So this time, tuturo ko naman sa inyo kung paano magbayad ng ating Meralco bill using GCash app. Okay, so kung makikita nyo, meron tayong laman sa ating GCash account na 4,820. Ang bill na babayaran natin is 4,819.27. Okay, let's proceed. So una, kailangan natin pumunta sa Meralco by clicking Pay Bills, then Electric Utilities, then hanapin natin yung Meralco. Right, ito Meralco, click nyo lang yan. So try natin kung gagana yung ating barcode scanner. So yan, kung ayaw niya, ulitin natin. Ayaw gumana ng barcode. So input natin siya ng manual. Okay. So ang input natin dito is yung Meralco reference number na nakalagay sa ating bill. Input natin 004916254888. So ito na pa. Alright, double check natin. 004916254888 2008221 200900600. Okay. Then pay for the current amount. Click nyo lang yan. Then sa amount, ilalagay natin dapat dito is yung exact amount para hindi tayo mag-error. So 4,819.28. Alright. Then sa email address naman, optional lang siya. Pero kinasanayan ko na naglalagay talaga akong email address dito for reference number din. Tsaka sa receipt na ating binayaran. So yun, okay na. Double check nyo lang yan. Make sure na tama yung information. Then click next. Okay. 4,819.28. So yun, tama naman. Then click confirm. Alright. Wait lang natin yung processing. Medyo matagal siya. Okay, yun. Nabayaran natin yung ating Meralco bill using GCash application. Then click done. Thank you for using GCash. Okay. So mapansin nyo, automatic na siyang nag-deduct. So check natin dito sa notification yung status ng binayaran natin. Logout na natin. Then meron din magka-text sa inyo yung si GCash. So ito, yan. Yung katunayan na successful yung ating ginawang transaction. So yun lang. Maraming salamat.